kada programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Taong 1999 nang maihayag ang Presidential Executive Order No. 3, isang formal na paglunsad ng organizational structure para sa development ng Philippine ecotourism. Ang ecotourism ay ang pagtaguyod ng turismo sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa kalikasan, kultura at maging lokal na kaugalian o indigenous practices. Nangangailangan ito ng partisipasyon ng lokal na komunidad at pati na rin ng mga bumibisita upang maitaguyod ang lokal na ekonomiya kasabay ang patuloy sa pagpapahalaga sa likas yaman. Dito sa National Capital Region ay marami ka pang matatagpuan na ecotourism sites na talagang may pagmamalaki ng bawat Pilipino. Tulad na lang ng Pasig Rainforest at ang Las Piñas, Parañaque Critical Habitat and Ecotourism Area. Ngunit maraming hamon ang kinahaharap nito. Paano ba matutugunan ng komunidad at lokal na pamahalaan upang mapanatiling buo at kapaki-pakinabang ang kanilang mga ecotourism sites at isama ito sa kanilang plano ng pag-unlad at pati na rin sa pagtugon ng nagbabagong klima? Ako po si Atty. Lucille Siring. Inaanyayahan ko po kayong samahan ninyo kami upang talakayin ang napapanahong usapin ng climate change. Critical po siya in the sense that this area harbors at least 1% of yung pong migratory species ng bird natin, na yung black-winged stilt. And andito po 1% of the population within the East Asian Australasian Flyway. Oh. And then we also have dito po yung wild duck, Philippine duck. Dito lang makikita. Dito lang po nakikita within Metro Manila yung Philippine duck. Health is our most important asset, and it should always be a constant effort to seek ways to take care of it. That includes professional
Monday to Friday, 2 to 2:30 p.m. Ang Metro Manila ay isang highly urbanized area at itunuturing na ito na isang megacity. Umaabot na sa halos 20 million ang kanyang populasyon. Kaya tunay na ipinagmamalaki ang isang ecotourism site na napanatili sa kabila ng patuloy na pagdami ng kanyang populasyon. Ito ang Las Piñas Parañaque Critical Habitat Ecotourism Area o LLPCHEA. Isang wetland ecosystem na sanctuaryo para sa higit na 82 species ng local and migratory birds at halos 70 species naman ng mga puno. Ang Pilipinas ay mayroong 6 na Ramsar sites. Ito ang Tubataha Reefs Natural Park at Puerto Princesa Underground River National Park na nasa Palawan, Agusan Marsh Wildlife Sanctuary sa Mindanao, Ulango Island Wildlife Sanctuary naman sa Cebu, Nauhan Lake National Park na matatagpuan sa Mindoro Oriental, at ang Las Piñas Parañaque Critical Habitat and Ecotourism Area dito sa Metro Manila. Sa 6 na United Nations identified Ramsar sites sa Pilipinas, ang LPPCHEA ang nabubukod tangi dahil ito lamang ang Ramsar site na matatagpuan sa gitna na isang highly urbanized area sa buong Southeast Asian region. Ray, nandito tayo sa napakagandang Las Piñas Parañaque Critical Habitat Ecotourism Area. Tapos ang kanyang nickname ay LPPCHEA. Alam mo, matagal ko nang gustong puntahan ito. Ngayon ko lang narating. Isipin mo, malapit lang ang aking bahay dito dati. Pero paki-explain naman sa atin, Ray, kung bakit siya kinonsidered na critical. Ba't ganun ang pangalan niya? Okay. Critical po siya in the sense that this area harbors at least 1% of yung pong migratory species ng bird natin, na yung black-winged stilt. And andito po, 1% of the population within the East Asian, Australasian flyway. And then we also have, dito po yung wild duck, Philippine duck. Dito lang makikita? Dito lang po nakikita within Metro Manila yung Philippine duck. Ito ay isang vulnerable species. Pag sinabi po natin vulnerable, slight na pagbababa lang po ng kanyang population, magiging critically endangered na siya. And we also have here yung Chinese egret. Isa rin ho siyang endangered species. Ang marami po kasi sa ating mga kababayan, ang tingin lang po dito sa LPPCHEA ay isang lugar na parang balakid baga kasi marami na pong development sa area. At yung iba naman ay hindi nakikita yung kahalagahan ng lugar na ito. Hindi lang sa ibon, kundi sa pangkalahatan, lalo na dito sa Las Piñas, Parañaque area. Nasama po ito sa Ramsar sites ng United Nations. Alam natin yung Ramsar ay isang lugar sa Iran. At doon nagkaroon ng convention. Ano po yung kahalagahan na nasama itong LPPCHEA as a Ramsar site? Kapag sinabi po natin Ramsar site, ito po ay declared ng United Nations Convention on Wetlands na one of the most important and most significant wetlands, international significant wetlands. So, we have to protect this kasi malaki ang contribution niya not only sa atin, pati rin sa international community. So, pag sinabi mong international, mas lalo pa siguro na pangahalagahan natin to on the national level. Pero alam natin madaming kontrobersiya itong lugar na ito. Alam lang natin, nasabi natin LPPCHEA, pero actually, ito yung PEA? PEA Amari po. At maraming planong itinutulak dito, gawin daw itong airport. Ito ba yung site na yon? Ito po yung site noon na balak nilang i-develop, gaya po ng mga ibang reclamation areas natin sa Metro Manila na nilalagyan ng mga development na may mga high-rise buildings, may hotels. Pero nag-iba na po ngayon dahil ito po declared as critical habitat and ecotourism area, tapos designated po ng United Nations as Ramsar site, international wetlands of international importance. So, kailan na hong protektahan ito ng lokal nating pamahalaan, pati po yung national, para sa, not only for local use, but for significant po kasi siya sa international community. So,
yung hindi lang Las Piñas, pati na rin Parañaque, Parañaque, opo. dalawang Cities po. So, unique po ito in that sense, lalo na dito sa atin sa Pilipinas, dahil nasa loob siya ng isang urban area. Yeah, Kaya urban ganun na rin lang na ang karamihan po, lalo na yung mga negosyante na parang sayang daw tong lugar na to kung hindi ma-develop. Ang konsepto kasi ng iba, pag merong tall buildings, development na yon. Ano sa tingin nyo ang kahihinatnan nitong LP Pichea? Sa tingin po ninyo, dahil naging Ramsar site ito at meron rin, of course, suporta tulad ng mga ibang senador katulad ni Senator Cynthia Villar, mapapanatili po itong protected? Palagay ko po mapapanatili po ito kasi sa ngayon po we are nag-aano na po kami sa development niya sa ecotourism area. Tapos na po yung plano for of the wetland center, yung visitor center, yung boardwalk, yung bird hides niya. Na within the year, hopefully, may ilagay na po namin yung mga yon para naman may magandang features dito na pag-stayan ng ating mga bisita na kasi sa ngayon wala tayong comfort rooms man lang, wala po. Opisina po, wala po kami. Siguro kailangan din talaga natin tulungan para ma-appreciate ng ating mga mamamayan. At napakadali po ninyang puntahan. It's just 10 minutes on a good day na walang traffic galing sa airport. Pero marami talaga akong natutunan dito at nagpapasalamat ako na meron para talagang mga Pilipinong tulad ninyo at tulad po ng ating mga kaibigan dito sa Las Piñas at Parañaque na pinipilit kahit gaano kahirap na ipanatiling isang protected area itong LP Pichea. Opo. So, Ray, talagang maraming salamat at magandang araw sa iyo. Thank you rin po sa pagpunta niyo rito. Sana ipaalam po natin sa iba na may isang lugar na kagaya nito. The only one na area na left sa coastal areas ng Metro Manila na intact po yung ecosystem that we are to be proud of. Congratulations. Thank you po. I was in the bookstore. I saw this book on birds of the Philippines. I was looking. Ang dami palang ibon sa Pilipinas, 600 plus and so many endemics. And I was looking, baka makikita ko ba itong mga to? So nag-check ako sa internet. Ang daming reports from abroad. Lahat foreigners nagre-report. Welcome to the garden. A world that recaptures the value of life, creating your moments, kindling your passion, worth reliving over and over. This is your world, your life.
your garden. Landmarks, Linggo, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. March 15, 2013, nung kinilala bilang isang wetland of international importance ng Ramsar Convention ang Las Piñas, Parañaque Critical Habitat Ecotourism Area o LLPCEA dahil sa kritikal na kontribusyon na ginagampanan nito sa kaligtasan ng mga buhay ng mga threatened, restricted range, congregatory bird species. Ang LPPCEA ay isang sanctuary ng mga indigenous and migratory birds na ginagamit ang mangrove forest bilang nesting area. Ang mudflats naman at ang tabing dagat ay nagsisilbing feeding grounds ng mga ibon na ito. Nabigyan kami ng pagkakataon na ma-experience ang isang bird-watching activity. Higit na sa 80 bird species ang naitala sa LLPCEA. Ang Wild Bird Club of the Philippines ang siyang isang organisasyon na nagsasagawa ng annual census ng mga water birds sa tulong na rin ng Department of Environment and Natural Resources o DENR. Hi Mike, first I want to ask, what do you do for a living? And then from there, let's talk some interesting stuff about where we are right now. I'm a businessman, but I've always loved the environment, nature. Usually you read in the papers, Philippine eagle, blah, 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 all the bad things about the state of the environment. But likewise, we always know that the Philippines is rich in natural resources. But how rich, we don't know. So you're now part of a club, you call it the Wild Bird Club. Wild Bird Club. So, kailan nag-umpisa to at sino-sino kayo Nag-umpisa. At anong composition nito? Meron bang local, may mga foreigners? Would you tell us more about your club? Okay. Yun nga, one day I was in the bookstore, I saw this book on birds of the Philippines. I was looking, ang dami palang ibon sa Pilipinas, 600 plus and so many endemics. And I was looking, baka makikita ko ba itong mga to? So nag-check ako sa internet. Ang daming reports from abroad. Lahat foreigners nagre-report. So I nag-search pa ako. So may mga Pinoy pala na bird watchers. So nabuo na yung... Nag-ano kami, informally, getting in touch with each other. Sige, umpisa tayo sa Manila muna. So we got the map of Manila. Saan yung mga green areas? We actually started in Ateneo University. Kasi sa konti ng park sa Manila, you have to look for cemeteries or school campuses. Yun na yung maging indicators mo na kung saan may mga ibon. Sa mga sementeryo, sa mga eskwelahan. Wala sa Luneta Park? Daming tao eh. So, nabubulabog sila. Pero let me talk about the club. How long, when did you start? We started 13 years ago. 13 years ago. So yun nga, dahil sa internet, we were looking for other Pinoys. May mga foreigners din. Actually, yung nag-push na, yeah, Mike, you have to start the club, was a British bird watcher. Yeah, but we're here now in LPPCEA. At 13 years ago, may nakita ka bang difference as 13 years ago to the present? What pushed us to come here before was, we were birding dun sa may Mall of Asia area. Wala pang Mall of Asia. Tapos dinevelop, then we moved to behind Coastal Mall. We moved here. So, paurong na paurong na. Paurong na paurong. Ito na yung last kasi wala nang susunod. So, pero what are you doing to make sure na hindi naman ito maubos? Dahil dun sa data namin 12 years ago, yung first 5 years namin was used by the DNR to declare it as a critical habitat. Kasi parang there are diminishing wetland areas in Metro Manila. So it's a perfect example na the private sector helped the national government declare something of national importance and international importance na this is a Ramsar site. But other than, of course, yung hobby, no? Some people would think it's a hobby of a few like you, and some would say it's not something like an ordinary who one would relate to. But what is really the significance of maintaining an area like this as a migratory site for birds? Well, firstly,
from a hobby, it became something with a purpose na, because you're helping with national policies na. And for migration, if you have to think that these birds come from far, far away. They come from northern Asia, which is Siberia or China. And along the migration route, madami silang dinadaanan na wetlands. So parang stepping stones yan. It's like, kung nasa Manila ka, pupunta ka ng Baguio, alam mo sa SCTEX, yung unang gas station sa may Bulacan, yung second gas station na saan, yun yung stopover points mo. Diba, kung gutom ka na, tas, dun ako sa second gas station kakain. Tapos biglang nawala yung gas station, lago, diba? O nawala yung CR. Yeah, so let's say, parang what we wanted to say is that for some people, watching birds might not be enough to sustain a living. Pero what we wanted to share with them is that this is important in a lot of things, especially to our marginalized poor. No? Alam natin na this is an area where it will support some of their livelihood. Pero anong indication pag meron ka pang healthy na mga migratory Birds. site? Anong The birds are the indicators nga. Kasi kung may ibon, ibig sabihin may pagkain pa doon, may isda pa doon. Pag biglang nawala yung mga ibon, alam mong patay na yung dagat. So, hindi na din mapapakinabangan ng mga tao. So yun siguro yung mga gusto nating iparating na the bird watching can be an ecotourism revenue source. Pero other than that is yung source niyan, lalo na sa mga buhay at pamumuhay ng ating mga marginalized poor na umaasa sa dito sa karagatan ng Maynila. Naging interesado ako dito sa LPPCHEA kasi pag pumunta ka dito, parang wala ka sa Maynila. Pero paglabas mo, paglingon mo, nandyan yung airport. Ano sa tingin mo bilang Pilipino at isang negosyante, bakit kailangan natin mapanatiling buo itong LPPCHEA? Para sa akin, maski hindi ako bird watcher or negosyante lang ako, importante sa akin yung green areas or public areas sa isang syudad. Kulang sa urban planning ang Metro Manila. Kung nasa eroplano ka, pag tingin mo, halos walang green. Malalaman mo ka, IUP yan, Rizal Park yan. Sa sobrang konti ng open, naka-green areas natin. Sa ibang bansa, katulad ng New York, di ba yung lahat ng building sa paligiran ng Central Park, mas valuable yung land niya, mas mataas ang presyo. Ganun din sa Hong Kong, taka sa Taiwan. Lahat ng buildings fronting ng sanctuary, mas mahal sila. Kasi for sure, hindi ma-obstruct yung view nila. So yun ang problema sa atin. Sa ibang bansa, tumataas yung presyo ng lupa at ginagawa nilang tanawin. Sa atin, tinatalakuran at ginagawang basurahan. So ibig sabihin, they put value into that. At hindi natin na-appreciate yun. And you know, Mike, bilang Pilipino, papasalamat kami sa mga clubs na katulad ninyo, binubuo ng private sector, para patuloy na naniniwala na itong mga lugar na katulad ng LPPCHEA ay kailangan tulungan, lalo na po ng ating gobyerno. So Mike, maraming salamat sa oras mo at magandang araw. Thank you. Ano ba talaga ang pinakamalaking kahalagahan ng LPPCHEA, lalo na ng kanyang mangrove forest? Meron po tayong around 30 hectares na mangrove kung saan ito po yung spawning grounds ng mga fish. Ayon po sa isang research na sinight po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, yung area po na to ay nagre-replenish sa part of Manila Bay, ditong eastern side. Is our most important asset, and it should always be
Linggo, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Mahalaga ang isang wetland tulad ng El Epicea dahil nagbibigay ito ng hindi mabilang na benepisyo lalo na sa mga nakapaligid dito. Nariyan ang food security, sustainable livelihoods, natural water filtration, flood control, groundwater recharge, and climate change mitigation. Nararamdaman na ang El Nino, inaasahang malaking porsyento ang maapektuhan na buhay at pamumuhay ng mga umaasa sa El Pipicea. Napag-uusapan talaga itong El Pipicea na isang lugar where people can go and birdwatch, no? At isa itong critical habitat. Opo. Pero maliban doon na nagbibigay ng kasayahan sa hindi naman karamihan pang mga kababayan natin and even foreigners. Ano ba talaga ang pinakamalaking kahalagahan ng El Pipicea, lalo na ng kanyang mangrove forest? Meron po tayong around 30 hectares na mangrove kung saan ito po yung spawning grounds ng mga fish. Ayon po sa isang research na sinite po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, yung area po na to ay nagre-replenish sa part of Manila Bay, ditong eastern side. So, napakahalaga po ito sa fisheries resources natin. Lalo't kita nyo ngayon, maraming nangingisda sa kanilang subsistence na fishing. Pang-araw-araw na kailangan nila. Dito po sila kumukuha sa paligid ng El Pipicea. Hindi naman gumagamit ng mga bawal na pamamaraan ang ating mga mangingisda dito? Wala pa naman po kaming na-observe na within the immediate vicinity po ng El Pipicea na may nagdidinamita or yung hindi magandang way ng pag-fishing, wala pa po. So, maliban doon sa yung kanyang protection rin, ano? Isa siyang protection strategy rin against flooding. Opo. Experience po namin nung habagat, malakas po yung wave sa kahangin dito, nasasangga po ng ating mga vegetation dito. Vegetation, hindi lang po yung mangroves, kasi meron po tayong beach forest dito na sumasangga sa lakas ng hangin at sa lakas ng waves. Ito po napoprotektahan niya yung coastal areas ng Parañaque and Las Piñas. Kasi kung wala po ang mga halaman na to rito, yung impact ng wave action saka yung hangin ay diretso po sa coastal areas ng Las Piñas and Parañaque. Kayo po, DNR ang nagmamanage dito, Opo. Department of Environment and Natural Resources. Yes, pero ano po ang mga itinutulong ng lokal na pamahalaan tulad ng Las Piñas at Parañaque para naman tuloy-tuloy ang pagtulong dito sa El Pipicea? During coastal cleanup, nagpapadala po sila ng mga truck na naghohol ng mga basura na dinadala sa disposal site. And sa awareness naman, nagpapadala po sila mga estudyante, yung mga senior citizens, yung mga officials, nagpupunta rin po sila rito para makita yung area and then ma-experience nila yung lugar kung saan maano paghinga mo. Hindi sa gaya pag nasa loob ka na medyo yung hangin. Dito mapagkikisasabi natin malinis ang hangin. Meron kasi akong kilala na talagang masasabi ko na isang testament kasi may anak siya na lagi may primary complex kaya lumipat sila banda rito sa Marina. Hindi na nakakaramdam yung anak niya ng ubo-ubo. Pero gusto lang natin i-emphasize na itong lugar na to dahil nasa highly urbanized setting, ang isang malaking contribution niya ay nagbibigay talaga siya ng improved air quality lalo na dito sa may coastal area dahil ang lago pa ng kanyang vegetation dito. Opo. Pero sa gitna ng hamon ng El Nino, alam natin na yung tindi ng init, maapektuhan din yung ibang species. Pero meron din ba kayong na-observe na mga species of mangrove na or puno na nakikita ninyong kahit ganun kainit ay nananatiling matibay? Opo, yung talisay po, yung mga agoho, itong aroma, may bani po rito, may mga puno kaming nilagay, yung kamatsile, resistant po ito sa heat. Kaya they could withstand yung mainit during summer. Nahirapan lang kami pag yung maliliit pa sila kasi umano pa sila. So, nagdidilig kami. So, dinidiligan nyo na rin, parang ino-augment nyo yung kanyang resources, lalo na pag walang tubig ulan. Yes. So, Ray, aside from narinig natin, napakasamot-sari, hindi siguro tayo matatapos sa pag-uusap dito. Ako bilang isa na naninirahan dito noon.
importante sa akin na sa panahon ng mga bagyo ay alam ko na meron pang LPPCEA dahil ito isang flood control in a way natural barrier to tsunami and storm surge, tama ba? Opo. Ang mga mangroves area? Opo, na-observe namin nung naghabagat and during yung mga typhoons po, yung wave action dito po napupunta lahat. So na-absorb ng ating area kasi may vegetated siya, hindi siya basta masira. Kaya, pero kung wala ito, sigurado ko, pupunta po sa Dalampasigan immediately sa Parañaque at Las Piñas. Doon sa Coastal Road, doon pa hanggang doon sa doon sa kabahayan doon. That will hit yung waves will hit directly yung area po. Sabihin natin tulad yung nangyari sa Tacloban, maaaring aabot hanggang airport pa siguro. Siguro kung ganun kalakas yung wave po. Eh dito, ayan na, yung natural barriers na siya. So, more likely, hindi na tayo ma-hit ng ating tsunami, if ever, typhoons, storm surges, and yung strong typhoons. Okay. Ray, thank you so much. Again, pasalamat ulit at marami pa tayong pupuntahan para talagang makita ko rin for the first time kung gaano kaganda at ka-importante ang LPPCEA. Iikot po namin kayo sa loob ng isla para makita niyo po yung mga na-experience ng mga estudyante na pumunta rito na nagre-research. Okay. Thank you. every Tuesday and Thursday at 7:30 p.m. Reporting from EBC Egypt Bureau, I'm Dara Angeles Morales, and I am 1 between 5. Hey guys, I hope you enjoyed this video. Make sure to leave some love by giving it a thumbs up, and don't forget to subscribe here at EBC Digital Nest so you don't miss any of our upcoming features. Landmarks, Linggo, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Ang rave or
rainforest adventure experience na matatagpuan sa Pasig City ay nagbibigay ng saya, ngiti at fulfillment sa mga taong bumibisita dito. Kahit na nasa gitna ng syudad rin ang rave, ay totoo nga namang mararanasan mo ang isang rainforest adventure. Patuloy itong dinarayo ng mga tao para sa mga photo shoots, family gatherings at maging educational field trips. Ayun. Eh, yung kanina, ano pa yung natatandaan mo na napuntahan nyo? Yung ano po, yung baboy. Abo, may baboy. May concept kami with animals. So, pet animals, zoo animals, farm animals. So, sa true pictures po, nakikilala nila yung mga animals. Kung ano yung sounds, saan nakatira, tapos yung habitat, yung pagkain nila, yung movement, sounds, pagkain, yung young sa mga anak. So, they also teach paano how to take good care of animals, like yung pet animals. Diba, paano sila alagaan, pakainin, bigyan ng tubig, pagkain, shelter. So, gaya kasi nating human, so kailangan din ng animals ng place where they can live, yung tinatawag na habitat. Yung mga anak namin, pag pinunta namin sa iba't ibang lugar na katulad nito, marami silang natututunan ng kahalagaan ng hayop. Kung ano yung mga wild animals na hindi dapat nila hawakan, or tingnan nila maigi kung ano yung iba't ibang klase o quality ng mga hayop. Iilan sa mga lugar na mabibisita dito ay ang kanilang Amaze Garden, Botanical Garden, Camping Area, Flower Park, Pasig Zoo, Boating Lagoon, Water Park at Adventure Park. Itinuturing itong isang ecotourism destination dahil sumusuporta ito sa biodiversity ng mga halaman at mga hayop, pati na rin sa kung paano ito mapapangalagaan. Ngayong unti-unti na nating nararamdaman ang epekto ng pagbabago ng klima, partikular na ang patuloy na pagtaas ng temperatura, anong klaseng mitigation plans naman ang kailangan ipatupad upang mapangalagaan ang kanilang ecotourism destination? Ang Rave Park ay Rainforest Adventure Experience kung saan ay sinasabi nga namin may adventure ka na, may experience ka pa. Dahil dito, kompleto yung mga mai-enjoy nilang amenities at ito ay one-stop shop para sa mga pamilya na mga gusto ng mga adventure experience at kung gusto rin ng water activity, meron din po kaming water park. At syempre, sa park namin, kasama rin po dyan yung aming mini zoo, kung saan isa sa mga dinadayo rito yan. Sa zoo namin is dyan mo makikita yung iba't ibang endangered na mga animals na hindi man ganong kalalaki katulad sa mga ibang zoo. Syempre dito naman sa amin mahal namin yung mga animals. Butterfly Garden, siguro sa Metro Manila or NCR kami na lang mayroon yan. Sa amin, although nagkaroon ng problema ng bagyo, pero ang mayor namin hindi pumayag na mawala. Kaya patuloy pa rin kami at dyan na rin kami nagpaparami ng butterfly. Mula pa sa Marinduque ang butterfly namin. Dyan namin pinaparami. So yung water detention, dahil siyempre, alam mo naman ang Pasig, napapalibutan kami ng tubig para hindi na kami bahain dito katulad ng nangyari ng Ondoy. Ang Pasig ay tinawag na Pasig Green City, ang Mayor Eusebio. Yan ay mapagmahal sa mga kalikasan, lalo na sa mga puno. Bata pa ako, kasama ko na nagtatanim kami sa mga lansangan ng puno. Ito ay isang sinyales na ang pamahalaan namin ay may pagpapahalaga sa mga ating nature, di ba? Napaka-importante na hindi yung building ang itatayo mo sa isang lugar. Sa totoo lang, ang dami nagtatanong sa amin dito, ang swerte nyo at ang mayor nyo may ganitong kaisipan. Yung kung iba yan, building na itatayo dyan dahil kikita ng malaki. Pero sa amin, hindi. Alam mo, bisita namin dito, katulad lang nung nakaraang linggo, umabot kami ng 13,000 to 14,000 na tao sa loob. Yan yung everyday na pumupunta rito. Dahil nga, ang park namin, hindi siya yung public park na pangkaraniwan makikita mo sa ibang public park. Dito,
educational. May malalaman nila paano nagkakaroon ng butterfly, paano ang cycle ng butterfly. Pagpunta nila ng zoo, malalaman nila kung ano yung mga uri ng animals, saan mga nanggaling, ang mga animals namin. Pagpunta naman nila sa flower fields, malalaman nila doon ano-ano uri ng mga halaman, paano nabubuo ang isang halaman, parte ng isang halaman, ng mga puno. Dito natututunan nila yun. Kaya yun yung isang reason kung bakit ang RAID dinadayo ng iba't ibang eskwelahan, ng iba't ibang lungsod sa norte, sa south. Marami yan. Pinamalayo, Pangasinan, pumupunta rito. Number 1 dito yung aming swimming pool. Number 1 siya talaga. Alam mo, lalo na pag summer, talaga dyan, umaabot ng halos 5,000 tao sa loob lang ng water park namin. Ganyang karami ang pumupunta rito. Isa yan. At syempre yung iba, yung aming lugar dito sa park. Kasi alam mo, makita mo pamilya, nakaupo, nag-uumpukan, may dadala lang silang pagkain, nagkakaroon sila ng get-together, kainan sa isang area o sa mga cottages namin dyan. They're enjoying their families kasama. Itong sa laki nitong park namin, hindi naman kami gumagamit ng ng nawasab na tubig, pandilig. May mga ginagamit kaming mga paraan para magkaroon ng tubig. Alam niyo naman 'yon, di ba? Pero pagdating ng summer, nararanasan namin 'yan. Ang aming city government, si Mayor, nagpapadala yan dito ng at least 3 truck ng tubig para patuloy na makatanggap naman ng tubig yung aming mga halaman. At alam mo, kahit naman sobrang init, makikita niyo yung halaman namin. Tuloy-tuloy. Tsaka kita niyo yung mga namin. Talagang tuloy-tuloy yan. Kaya walang namamatay na halaman dito. Dito kasi yung mga bumibisita, minsan sila na mismo nagsasabi na kahit sa survey namin, they're enjoying the park. Malinis at very minimal ang ginagastos nila. Dito sa amin, yung sinisigurado namin yung safety. Ayaw namin magkaroon ng problema sa mga customer namin, sa mga pumapasok dito. Dahil alam mo, ito public park. Walang bayad. Pagpasok dito, walang bayad. Pero yung lahat ng amenities lang namin, may bayad. Pero minimal, 10 pesos, 20 pesos, para lang sa maintenance ng park namin. Kailangan ng park na hindi yung park na sasakay yung mga bata sa may usok din, o yung mga theme park. Ito yung park talaga na nature. Diba? Yung natural, na walang mga kung ano-ano mga nakalagay dyan. Ito talaga yung natural. Yung mga halaman, natural. Lahat ng mga experience mo yung mga natural dito. Ito po yung RAID Park. Ito yung pinag-isipan ni Mayor, pinag-isipan ng Eusebio na pamana sa mga Pasigueño. At ngayon, hindi lang sa Pasigueño, para sa lahat na. Papalo ang populasyon ng Pilipinas sa higit 105 milyon sa pagtatapos ng 2017. Ayon sa Population Commission na POPCOM, malaking bahagi nito ay nasa mahirap na sektor. At para malabanan ang kahirapan, isa sa nakikitang solusyon dito ay ang eco-farming. Ang eco-farming ay paraan ng pagtatanim na ang gamit ay organic fertilizers at pesticides. At sa pagtatanim, kailangan din ng mga agricultural equipment para mapatubo ng maayos ang tanim gaya ng palay, gulay at prutas, pati na ang mga punong kahoy. Sa tulong ng pamahalaan at iba't ibang organisasyon, mahihikayat ang mga komunidad para itaguyod ang eco-farming. Kapag naani na ang produkto, mayroon ng tiyak na kita at matutulungan silang maging self-sustainable. Kaya naman ilang universidad ang nagtatag ng College of Agriculture para mapukaw ang interes ng mga kabataan sa mga kursong pang-agrikultura. Lalo't ito ang pangunahing kabuhayan ng Pilipinas. Kapag suportado ang sektor ng pagsasaka, matitiyak din ang food security ng bansa. Ako po si Eli Saludar. Ako po si Wen de la Fuente. At ako naman si Sam Cepeda.
Kaisa po kami at ng programang Mata ng Agila sa pagtataguyod ng eco-farming. Agila Balita, Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8 ng umaga. Maraming mabuting na pagkukunan ang mamamayan kung patuloy nating alagaan ang ating kapaligiran. Pero bilang tao, dapat din natin tandaan na hindi lamang tayo ang may karapatan makinabang sa ating kalikasan, pati na rin ang mga hayop, mga halaman at maging kagubatan. Sana sa pamamagitan ng programang ito ay mabuksan ang ating mga mata at isipan, makilos ang ating mga damdamin upang umagapay sa nagbabagong panahon. Ngayon, ang pagkakataon para sa klima ng pagbabago.